Yeah. Ang ganda oh. Wala mo magpahaya. Pa-record po. Yeah. Tapos stop po. Dahil po. Picture lang po kaming grupo. Kuya, sama ka sa grupo namin. Ibibidyo ko lang po. Basta tayo natin. Dito, Oo. dito, bilis. Tara. Naka-high def to. Uy, picture tayo ng Ira. Kuya, hindi mo umakat si Karen. Dali. Ito po. Gusto ko yung sayo. Ay. Dito po. Tara, sama na kayo. Ito po. Ay, nakaharap ako ah. Ako yung tambungan. Sige, bida na ako. Dito po. Habang naka-video. Dito po. Naririnig mo. Okay, panggap tayo hindi pag... Cheese, cheese. O yan, camera. O yan. Welcome to Araya! Napagod eh. Okay, so guys, nandito na tayo. Ano sa tawag dito, Kuya Elmer? Kuya Elmer? Pinnacle. Pinnacle number 1? Pinnacle Peak. Ito po. Pinnacle Peak. Namo, nagbibideo ko eh. Guys, nakikita nyo na Mount Arayat. Pinnacle. Pinnacle Peak. Meron pa dun. Saan po? Ayun. Ito yung pinakatuktok ah. Ah, ito, shit. Ito pala yung nakatakot eh. Ay! Shit, kinabahan ako. Brad! Guys, nakikita nyo yan? Akala nyo matapang ako pero takot na ako. Dito ako. Yan. Sa tuktok na tayo ng Mount Arayat. Ayan si Sir Elmer, ang aking guide. Yan. Asan kuya? Yun, may tower na yun. Oh, yun daw, may tower, yun. Pasasabugin natin tower, joke lang. Yung tower na yun, yun yung target natin. Tapos to Haring Bato yan. Oh, Haring Bato. So, kikita nyo yun guys. Lalim, di ba? Ayaw ko magbuwis buhay. Dito lang banda. Yan. Yan oh, yan oh. Yun oh, takot na ako dyan. Oh. Tapos yun oh, namon. Ang lawak. Lawak oh. Kita nyo yun. Sa amin yan. Kita nyo yun. Yung palayan na yan. CR yan ang aso ko. Kita nyo yung mga, yun. Tarin yun. Sa mga, ano ko yan, katulong ko yan.
Eto, papatayo resort dito. Guys, tingnan nyo kung gaano kalalim yung inakyat ko. Tara, putang ina, lalim! POV. Sabi nila, hiking lang. Eh bakit hiking ina mo? Shit! Shit! Dito lang ang banda. Hindi na ako makatayo. Tayo tayo para sa vlog. Sandali lang, natatakot ako eh. Oh, ano mo, nakahawak ko. Oh, grip oh, tingnan yung grip oh. Para sa video to eh. Ako lang. Ito yung view. Session na, hindi na ako makatras to eh. Kasi mahal ko pa rin buhay ko kahit pa paano. Pampanga River. Okay, Pampanga River guys. Ito din Pampanga River. Video natin banda rito. Yun, Pampanga River. Saan kuya? Saan? Ano nyo? Dami kayo space, tingnan mo. Oo, malaki maulam eh, no? Dahil palisdaan doon, no? Sinasabi nga, more populated ang Pilipinas. Ayun, dahil pa space. Di na, oh. Sige, saan nyo, oh, space, oh. Medyo magbabangin-bangin lang kayo, pero marami space. Okay, so, yan ha. Para sa inyo, para sa YouTube. Kaya subscribe and